you guys! Welcome back to our channel at sa mga baguhan dito, welcome! Nandito na naman tayo sa kusina kasi magluluto na naman tayo ng pang merienda. Yung lutuin natin ngayon guys ay pandan biko. Pandan na naman kasi naubusan ako ng ubi kaya pandan recipe na naman tayo ngayon. Kaya sana samahan nyo ako magluto. Haluin lang natin siya hanggang sa yung medyo sticky na at maglalatik na. Pero wag naman pasubrahan kasi pag magsubra na siya guys, titigas na. Kaya kailangan mo rin siyang bantayan na yung tamang-tama lang ang pagka-sticky niya. Pag ganito na itsura niya, tapos na siya guys, magkuha lang tayo ng kunti para pang toppings natin mamaya. Tapos itong natira, lagyan natin ng kunting pandan flavor. Hala, marami yata ang nalagay ko. At ilagay na natin yung glutinous na sinaing natin. Malagkit. Malagkit na bigas. At ilipat na natin siya dito sa lagayan. Ayan guys, green na green siya kaya lagyan lang natin siya ng toppings sa taas. Nandito na yung ating biko pandan guys. Ayan, naluto na siya. Tapos na siya. Yung toppings niya hindi masyadong dark. Kasi nga yung brown sugar na ginamit ko, hindi siya dark brown sugar. Kaya tikman na natin. Ang bango niya. Basta may mga flavoring talaga na ilalagay ang bango. Ang sarap. Ang sarap guys. Hindi masyadong matamis. Kaya tama lang yung asukal na nilagay ko. Hindi siya katamisan. At meron tayo ditong coffee. Kaya approve. Approve siya sa akin. Hindi masyadong matamis. Tama lang talaga yung asukal na nilagay ko. Kaya kung gusto niyo ng masarap na pang merienda, parisa ng kape, maganda tong biko na to. I hope you enjoyed this video guys. Please give me a thumbs up if you do. And please subscribe if you haven't yet. Thank you so much for watching. See you on my next video. Have a nice day. Keep safe and enjoy your day. Bye!